Yun, kumusta mga Jojo? So, yan, matang yan sa iyo to yung YouTube channel. And then, nyan, subag-upa ko ta ako nagpunta. Siyempre, ang lightings kaya, di problema na. So, dami kong sat-sat. So, ngunyan, maano naman kita, meme review. Yes. So, okay na nga, galaw na yan, So, ayan. Ano nang yan? Let's go. Dahil ng pakiram kung haggard ako o anong klase. Ang maluwas yan sa video. So, wala man pakiram. Hindi ako sorry, cut. So, may pakiram. So, sabi kong sat-sat, magsimula na tayo. So, dito tayo sa ating pampamilyan timeline. Let's go. Yan. Kailong ko itong mga tinag nito sa ko. So, from John Edmond Bacos Olieres. Yeruma, copyright. Kama. Ano, di ko maintindihan. Itong college ka, tapos di ka na nga kwarta, tapos nabagsa ka pa. Okay, reaction. So, salamat Pit. So, sunod. From Leonard, galit ako, power. Yes, ang The Last Airbender, panes. Ano daw, kakaki pa ako, tigplag tig-abangan ko na sana magkayguning buhawi, tas magdumanon sa tao, tas bidyon man da ngaya ako. So, salamat sa memes, Leonard. From Arwis, bad trip nahulog. Green screen. Baby, I want you back right now. Baby, I want you back right now. Yeah, the way you love, can you teach me how? Yeah, the way you love, can Baby, I want you back right now. Luya na Happy New Year, everyone. Happy New Year, now. Baby, I want you back right now. Baby, I want you back right now. Gilig Presented by Premier Boxing Champion. Baby, I want you back right now. Baby, I want you back right now. Awkward Adrian, the problem Broner. Tapos pagkaba ng biglas na masuntukan, siyempre laban nga Baby, I want you back right now. Baby, I want you back right now. Yeah. Kilig ba? Pansokot. Baby, I want you back right now. Baby, I want you back right now. Yeah. Hey, baby, I want you back right now. Napwerte ko ta, o tigit titigan. Baby, nothing's gonna change my love for you. You want to know by now. Let's go. From Leonard, ha. Opo, Ivana na naman. Sus. Pampamilyang Ivana. Guys, so, na-achieve natin yung bagong bucket list natin. Umihi na ako sa deserto, umihi na ako sa snow. Saan ka pa? Konti lang kasi na-frozen yung pem. Snow and paper. Ha? Konting yellow. Si Jobert. Moment of truth. Anong? Vagina plus! Sunod. From Leonard, meme review. Nothing gonna change my love for it. Naling ko na pero elingon tagararat lang. Special treat. Here now with the George Benson song, Nothing's Gonna Change My Love for You, welterweight champion of the world, Manny Pacquiao. Happy New Year! Leave my life without Alright. you near me. The days will all be empty. Itong sa ibang bansa, garo denere-resigning araw kay ning humor pagabot kay Manny Pacquiao. Tapos ay di sa Pilipinas, grabe mga judgmental no. Mga pronunciation lang tigos gana, grabe man tayo. Ba't ano maganda yan? Hindi ba siyang pakiram? Actually, Manny.
Trust me now, I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can't be sure of, a little less for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life too, but nothing's gonna change my love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, a little less for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may Copyright change ang my copyright. whole Naman, life, mapaman akong but kita. nothing's gonna Change my love for you. Yes. Pwedeng pang Valentine's yung mga Valentine's dyan na may mga partner. Edi na all. Mabagsakan lamang ka maning sampulong niyog. Sunod. From Alri Luis. Joke lang. Pang Pinoy lang kasi yan. Let's go. Tingnan natin. Ano? Ah, yeah. Aram nito. Yeah. Ito inidi ang kakanon. Kang aki ko pa na ilangan ng first. Siyang first lap-lap in my life. Nga Di ka to mag-lap-lap kaya Demon kaya. Natukian ko. Oh, teka. Tro, ano to? Yo, sabi ko sa'yo, matiglap-lapan yung makuhali. Char. Natukian ko. Oh, teka yo. Natok-ang ko. So next. Salamat sa pagpapasaya mga real reviews ngayon. So salamat. Let's go. Next from John Edmond Baco Solieres. Kaya rakang kaswake. Pag inidoy pag inidoy garong ungol ase maling maupit-pit. Sabi ko na. Dahil ko nitanggalon. Bahala ka mo. Lugi ako. Dahil ko nitanggalon. Kasi Bahala ka muna galing ng YouTube niya, patuloy ako din ko tanggalon talaga. so yun lang. So yun na bago ma-wara itong mga post na mga video sa YouTube channel sa Pampamilyang Timeline. Again naman itong ibang mga memes ni Kenneth na pinadala sa kuya. Yan. We're visitors post. Let's go. Ang iba kay dito na meme review ko na. Kaya di ko na siya pwedeng joke lang. So yan, dyan natapos ang ating meme charo. Hindi kita sa message. Dahil na meme review ko na kaya pala ninidang iba. Kaya yun, tapos na ang ating meme review and then sumama mo yung mag-sending mga memes, mag-tag, duman ka mo sa timeline ko kung video. Kung picture, mag-send ka di sa ilad na gato meme posting. So, pabutin doon nga daw 10 likes lang. So, huwag kalimutan mag-like sa video, tapos mag-subscribe. Ngunyan kaya, medyo nawara ning alright, let's go. Bigyan nyo ako ng lakas ng loob. Mga 160 subscribers. Naman yun. So, tabangan nito ako mag-toning content. So, tarabangan kita. Let's go. Sa mga mapa-shoutout pala niyan, aram nito kayo. Nasusupog ako mag-shoutout. Sipon nito 150 subscriber almost pa lang tayo. So, yan. Pero okay lang. So, shoutout kay Hana. Shoutout ka na, Hana Miranda. Kay Casey. Yon. Kay Kamates, kung maya mo man. So, bahala ka sa buhay mo. Kamates, joke lang. Kaya Huawei, tugang niya, boss ning Tawog. Tapos kay Yunard, kaya Ango. Tapos kay Kenneth. Tapos sa Gabos, kay Daboy, kay Pitpit. Let's go. Jack. Ika, Jack. Dahil ka nagsasabi, yaong ka na sa Manila, mabuwa ka pa. De, joke lang. So, yan. Dito natatapos. So, let's go. Natataranta kaya ako, guys. Kaya, araw kayo ng outro ko. Guys na naman. Jojo, let's go.